I was recruited at Ateneo de Naga University. I was recruited by the Alliance of Students Against Tuition Fee Increase. And then in 1983, we were brought to Barangay Fatima, Malaybalay, Bukidnon to launch and organize, i-launch na po formally ang League of Filipino Students together with Lian Alejandro and marami pong iba. From there, I became a recruiter. How old were you then, that time? I was only 13. 13? Yes, sir. High school? College. College 13? Yes. Oh. I was accelerated when I was in elementary. Wow. Sobrang talino. Pinanganak po ako ng nanay ko. I am a menopausal baby. So they call, in the family, they call me Lata. So my nickname is Lata. And from there on, na naging recruiter, una po munang naging tasking ko, magdala ng bala from Naga to Legazpi. Ipapalibot po nila ang bala sa akin dito, i-duct tape, babiyahe po ako, dadaling ko po sa isang area sa Legazpi kung saan kukunin sa akin ng armado. And later on, actually noon hindi ko po alam na pumapasok na ako sa organisasyon. Ang alam ko lang po, pinapahiram lang nila ako ng libro. Kasi mahilig po akong magbasa. Ang unang-una po nilang pinahiram sa akin yung libro ni Niccolo Machiavelli, The Prince. And then later on, palubog na po ako ng palubog hanggang sumasama na po ako sa mga educational discussion. We talk about ismo-ismo. Tatlong batakang problema ng bayan di umano ay ang imperialismo, feudalismo at burokrata kapitalismo. And then later on, after graduation, wala pong alam ang nanay ko. 1 week after graduation, tuluyan na akong sumampa. And I became the political officer of Compro Kamsur. And then nung magbiyakan na po kasi ang larangan po noon ay iisa. Ang STRPC po ay hanggang Bicol. Nung biniyak na ang STRPC, may BRPC na, inelevate na po nila akong political officer ng Bicol Regional Party Committee. Ang commander ko po si Sotero Llamas alias Kanognog. Kung tatanungin niyo po ako kung may recruitment sa school, definitely meron. Kami po ang konkretong batayan, buhay na ebidensya na na-recruit ako, naging recruiter ako. Hindi ko po alam kung nasaan yung mga na-recruit ko. Isa pa lang po ang namomonitor ko pero out of the country na siya. Yung iba po na na-recruit ko 1 year after, may na-recruit po ako sa Iris, Geneve Ramos alias Kachay, nursing student, taga-barangay Phase 8, Bagong Silang, Caloocan City. Ako po ang nagpasumpa, dinala ko sa Bicol, July 1989, January 1990, patay sa engkwentro. What caused your enlightenment? Bakit ka umalis sa Kinusan? Marami po kasing kagalang-galang naman. Marami po kasing sinabi sila sa amin na para sa bayan, para sa bayan. Para daw sa bayan, kailangan namin humawak ng armas. Naniwala po kami. Pero along the way, nung nandun na kami sa hukbo, parang, para ba to sa bayan? Ba't kailangan naming makikain sa bahay ng may bahay? Makikikain kami, kakatok kami sa bahay. Magandang gabi po, makikikapi man po. Kung walang kape, taranta yung may bahay, walang utang yung dinatnan ko magkakautang kasi hindi po squad ang dala ko, platoon. At hindi po M16 ang dala ko, 203. Kahit po naman sinong matinong may bahay, ang kakatok sa'yo, mabubungaran mo, pagbukas mo, ang trigger finger nung bubungaran mo, isang Amazona, ang trigger finger nasa triggering device. Kahit wala kang kape, magpapakapi ka. So parang year in, year out, day in, day out, parang ganon, lakad lang kami ng lakad, makikikain, makikipondo, lahat ng makikikain, makikitulog, makikiligo, lahat na. Parang kinwestiyon ko, I question the very principal tenets of the movement. Am I really serving my people? Talaga ba akong nagsisilbi sa bayan? Kung nagsisilbi ako sa bayan, bakit yung anak ng may anak, ni hindi ko maipagpaalam sa magulang at kailangan kong dalhin sa kabundukan? Kung talagang nagsisilbi ko sa bayan, bakit kailangan naming manggera? Wala namang personal na kasalanan ng sundalo sa akin. Ba't uutusan mo kung ambusin to?
kung para kami sa bayan, hindi ho ba't kailangan, hindi ho ba't nararapat ang ginagawa namin ay mga produktibong bagay na nakakatulong ho sa mahirap na masa, lalo na sa mga magsasakang nilulubugan po namin sa Bicol. Sa Bicol po, namumula pa lang ang palay, naguhugas na ho kami ng sako. Tinatasa ko na kung ilan ang makukuha niya yung pong square. Literally, hindi kami ang nagsasaka, hindi kami lahat tumatrabaho. Pero pagka anihan na, hindi ho kami kumukuha ng palay. Paano ho namin kukunin ng palay? Saan ho namin ibibilad yun? Highly mobile kami. So talagang bigas. At nung panahon ko po, nakatanggap kami ng kalatas mula sa sentro, ipatupad ang 22-7. Hindi po ito yung 7-7 iniinom ninyo. Ito po yung 7-7 na ano po yung 7-7-2-2. Sa tatlong pangunahing sektor ng lipunan, kababaihan, kalalakihan, kailangan mong magbuo ng mga organisasyong legal para lang ho kami makakuha ng butaw. Kasi hindi ho kami mabubuhay sa bundok. Anong butaw? Yung pong, halimbawa, member ka po, magpi-pledge ka, parang ano po, parang membership fee. Ang tawag po niyan sa amin sa hukbo, butaw. So, bubutawan namin yung 7. Yung tatlong sektor ng lipunan, 7 members. Hindi ka pwedeng bumaba, pwede kang tumaas. Actually, sa Bicol ho, nung binuo namin yan, meron pang mga Bicolano doon. Mayayabang ho eh. Sa dito man anya yan, 2, gibuhunta ng 5. Maliit daw masyado ang 2, gawin na lang daw nila 1 piso. Eh di payag ho kami, mas malaki ho yun eh. Kasi per quarter, bawat sitio na mabubuuhan namin ng legal na organisasyon, yung pong 3 sectors na yan, sinasectorize pa po namin yan, pinaliliit. Sa magsasaka, bibiyakin ko, sino yung nagsasaka sa lupa ng may lupa? Sino yung nagsasaka sa sariling lupa? Sa babae, sino yung mananahi? Sino yung nasa gobyerno? Sino yung housewife? Sa lalaki, sino yung pedicab driver? Sino yung habal-habal? Sino yung farmer? Sino yung agri-worker? So lahat po yan sinesectorize namin para mas maliit, mas madaling buuhin. Hindi ho kami nagbubuo ng malaking grupo kaagad. 7-7 at yung 2 ho, yun yung toka nila. 2 pesos every day at isang gatang na bigas. Ako po mismo, Mr. Chairman, konkretong batayan. one clarification lang. Kayo ba diretsong na-recruit ng NPA? Dumaan kayo sa legal front? Front. Alliance of Students Against Tuition Fee Increase, which later on Ilang- morphed into League Ilang of buwan po kayo Philippines. doon sa legal front? Nung ako po estudyante, hindi po buwan. Kasi nung estudyante po ako, pinadali eh. Attend lang po muna kami noon ng mga symposiums, Kasi medyo seminars. na-skip yung portion na yun. Gusto lang na malaman, ano naging buhay ninyo from the time that you were recruited by the front organization hanggang sa maging regular member na kina NPA? Nung ma-recruit po ako nung first year, estudyante po ako by day, NPA by night. First Bago kayo year, mag-NPA muna, ano naging buhay nyo doon nung nando kayo sa front organization? taga-recruit po. Tagapagsalita. Taga-recruit ng papasok sa front organization. Opo. Lahat Ano ng yung naging buhay school. nyo bago kayo napasok na sanib mismo sa NPA, sa Armed Regular? Yun ang medyo gusto namin alaman. Nasa sentrong Kapatagan pa lang po ako, pinanumpa na po nila akong kandidatong kasapi. By that alone is a So, halos indication, hindi kayo- NPA ka na po. Halos hindi kayo nagtagal doon sa legal front. Hindi po. Kasi pagka Alliance of Students, pero ho, nung estudyante ko, ang shield ko ho, ang prente ko, ang lambong ko, member ako ng Alliance of Students Against Tuition Fee Increase, o LFF. Pero pinasumpa na po nila ako, second sem ng second year college, pinasumpa na akong kandidatong kasapi. Kasi ang proseso po, pag pinasumpa ka na, hindi ka lang basta legal front, ikaw ay armado na. Kasi nakapag-integ ka na po, Is this common nakapag-exposure to ka na. recruits or medyo exceptional yung sa inyo? Pardon po, sir? Common ba ito sa mga ibang recruits na diretsyo NPA na? Or medyo exceptional yung sa inyo? They will speak for themselves. No, sa inyo lang. Pare-parehas. Dahil nagre-recruiting kayo eh. Yes, sir. So ano yung medyo uncommon yung sa inyo na diretso agad na kasapi agad ng NPA. So gusto ko malaman lang yung transition ba? Kasi ganito po yun. Sige. Hindi po, pag sinabi pong kandidatong kasapi ka po, ibig sabihin, nakatapos pa po ako ng college eh.
pagka pinasumpa ka na pong kandidatong kasapi, automatic you became a member of the arm. Pero nasa loob ka pa rin ng universidad. Ikaw yung LO, ako po yung LO. Lihim na organisador ng RKL, Revolusyonaryong Kilusang Lihim. Pero ibig sabihin, nanumpa na po ako, armado na ako, pero nasa white area operation ako. Ang tinatrabaho ko po, sentrong kapatagan, eskwelahan. At that time, kaya po naging mabilis ang aming progression because doon po pinatutupad ang Operation Missing Link. So marami pong nawawala, maraming pinapatay ng kilusan na pinagdududahan nilang deep penetration agent. So yung mga panahon po na yun na nare-recruit kami, pinadali po talaga kami. Pero niluto rin po kami ng iba't ibang kaaralan, module ng sniping, module ng liquidation, MKLRP, SND, baka pa, IKP, AKAPA, lahat na ng papa, pinag-aralan ho namin yan sa bundok. Kasi they have to sustain the agitation. Ilan yung, sa personal knowledge nyo, ilan yung pinatay ng kilusan dahil napagkamalan na o napaghinalaan na deep penetration agent? Sa inyong kaalaman? Sa akin, sir, hindi ko alam. Pero sa Bicol, may mga nililibing na lang po talaga sila. Sa Magallanes, So, I cannot remember the... Wala kayong personal knowledge yan o meron? Paakyat pa lang po kasi noon kami, sir. Kaya kung ako po ang tatanungin nyo, paakyat pa lang kami. Pero naririnig ko pag sa kampungan. So, hindi nyo mismong nakita? Hindi po. Narinig nyo lang doon sa mga kasamahan ninyo? Hindi, sir. Nasa kampo kami noon, mayroon silang nakakulong sa isang parang, yung mga kahoy-kahoy po na tinali-tali ng baging. Hindi naman siya medyo malayo sa amin. Pero alam na, yung hiyaw po ng mga kasama, patayin nyo na ako, mga kasama, penging tubig. So definitely, alam ko, meron silang tinotorture doon. Kasi sino po yun? Hindi ko man siya nakita, pero naririnig ko. Yung panaghoy ng mga kasama, patayin nyo na ako, mga kasama, penging tubig. Thank you, Mr. Chairman.